Ayan mga kasinag oh. Yun. Yan, tikman natin ha. Ang lasa. Ilagay na natin sa kawali. Tapos lalagay na rin natin yung gata. Tapos yung asukal, ilagay na rin natin. Tapos lagyan natin mga kasinag ng gatas. Oh, ayan, laki oh. Oh. Laki. Ayan pa oh. Oh. Ito na po yung nakuha natin na uraro. Ayan ang mga kasinag oh. Lilinisan na natin to para magawa natin kalamay. Kailangan mabalatan ito mga kasinag. Dapat yung malinis na malinis. Kasi ang kukunin natin mga kasinag, yung harina lang nito. Yung pinakang katas lang mga kasinag ang kukunin natin ito. Yung kasi ang ginagawang ginagawang kalamay. Ito mga kasinag, pwede rin namang lagain. Kagaya ng parang isal kamuting kahoy. Ganun, pwede itong lagain mga kasinag. Mga kasinag, ngayon pala, nag-ambon. Nagtartagiti, sabi nga dito sa Bicol. Yung uraro na kinuha ako, pinapalisan ko ng balat kay Mrs. tapos kay Mama. Kasi, ang expert na gumagawa talaga ng kalamay nito mga kasinag, si Mama Merna. Yung harina pala ng uraro ang kailangan natin makuha mga kasinag. Kaya hindi pala natin ito makakalamay ngayon. Bukas pa. Mamaya, pagkatapos nila, duduk-dukin ko muna yan. Habang inaalisan na mga kasinag ng balat, ako naman mag-grass cutter dun sa nakawa, gawa ng magtatanim kami ng kamuting kahoy, kung ano magulayin at kung ano pang pwedeng itanim dun. Mag-grass cutter ako, lilinisan ko mga kasinag. Basta update ko lang kay mga kasinag ha, mamaya pagkatapos nila at duk-dukin natin yan. Hi! Hello! Hello! Hi! Yung pakatawang paka-smile man, smile. Hello. Shoutout mo si Papa, dali. Shoutout mo si Papa mo. Ha? Papa, sabi Papa. Papa. Wala, natulala na. Natulala na mga kasinag. Mag-scatter muna ako. Mga kasinag, kung mapapansin nyo, ito na pala mga kasinag yung ating nag-grass cutter. Ayan, ito na yung ating nalinisan. Napagtatab na natin ng mga gulayin ng kamuting kahoy, kamuti, or kung ano pang pwedeng gulayin na maitanim dito. Ayan, nag-grass cutter ko ng mga kasinag oh. Kakalaykayin ko na lang yan. Pag nakalaykay ko yan mga kasinag, pwede ko nang taniman yan. Di ba? Nag-grass cutter ko yan. Tatapusin ko lang yun sa may kantuhan na yan. At baka bukas, linisan ko itong mga kasinag. Kalaykayin ko na yan. Ayan, medyo malawak na itong mga kasinag oh. Di ba? Nung nakaraan, ito yung mga tinabasan ko. Pinutol ko na mga kahoy dito nung nakaraan at sinunog ko na dyan oh. Kaya may sinunugan yan yung mga kasinag. Ito naman ang isusunod natin mga kasinag. Kasi tatamnan pa rin natin yan oh. Yan. Lilinisan natin yan. Yan naman yung kulungan ng ating baboy sa baba. Tapos dito sa taas na ito mga kasinag, may tanim din dito. Si Pai Binson, tiyuhin Mrs. Meron dito mga kasinag tanim. Ayan oh. May tanim na silang kamuting kahoy. Ayan hindi pa nila nililinisan. Tapos may mga gabi dun. Yun ditong sa kabila. Yun dito sa kabila naman mga kasinag, natanim nilang kamuting kahoy. Yan oh, medyo malalaki na. Malalago na oh. Kaya relax yung tanim ni Pai Binson. Malinis pati yun mga kasinag, hindi kagaya nito, hindi pa nalilinisan. Kasi bagong tanim pa lang yan ay oh. Yan yung kamuting, ganitong kamuting kahoy yung tanim nila mga kasinag. 5 fingers kung tawagin dito. Pero sobra-sobra siya yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pala, 6 fingers pala dapat ang tawag dito, hindi 5 fingers. Ayan yung tanim naman nila. Balik na tayo. Kaya ito naman mga kasinag ang tatamnan natin. Tapos gagawa ako ng kubo dito. Ayun ang pinaplano ko mga kasinag dito. Tapos magtatanim tayo dyan oh.
May mga tanim tayo dyan. Di ba? Di ba? Ang ganda. Ayan mga kasinag, banatan ko muna itong grass cutterin. Tapos yung natira doon. Update ko na lang kayo maya-maya mga kasinag ha. Doon sa gagawin nating kalamay na uraro. Kasi dudukdukin ko pa yun eh. Tapusin ko muna itong trabaho ko dito mga kasinag. Mga kasinag, ito na pala yung uraro. Naalisa na ng balat. Pasensya na, hindi ko kayo na-update kanina. Gawa ng, habang nag-grass cutter kaya ako doon sa pagtatamnan namin ng mga kamuting kahoy. Lumakas ang ulan. Hanggang ngayon mga kasinag, umuulan pa. Kaya ngayon ko palang ito dudukdukin. Yung harina ang kukunin natin dito. Kaya dukdukin natin. Yan. Ganyan dapat ang gawin natin mga kasinag. So hanggang makuha natin yung katas. Ito na yung unang salang natin dito sa dukdukan. Hindi ko pa madurog na masyado. Gawa ng sige na kasi talsikan pataas. Kailangan kasi mga kasinag ipiga ng ganyan sa salaan. Kasi yung harina ang kailangan natin mga kasinag eh. Ito na baga. Nagtutundag na. Kung may harina na. O yan, nakita nyo mga kasinag, yan kulay puti na yan. Yan ang kailangan natin. Yung harina niya. Yan o, yan nasa ilalim na yan. Yan ang kukunin natin mga kasinag. Ito na po yung harina ng uraro. Ito yung gagawin nating kalamay. Kung mapapansin nyo mga kasinag para siyang para siyang cornstarch. Iba yung harina niya. Ayan Ito na yung lulutuin natin mga kasinag. Tapos meron na rin tayong gata. Nakapaggata na kami. Tapos na rin kami ng apoy. Nakapag ready na. Ayan mga kasinag. Lutuin na natin ito. Ayan mga kasinag. Ilagay na natin sa kawali yung ating harina. Tapos lalagay na rin natin yung gata. Si Mrs. ang nagluluto niyan mga kasinag. Yun, okay. Yan na yung gagawin nating kalamay. Nilagyan na natin mga kasinag ng asukal. Uy, malapot na. Yun. Halo-haloin mo natin kunwari. Yun Yan. Tapos lagyan natin mga kasinag ng gatas. Yan. Yun. Yun ang papasarap niyan eh. Maula. Matapon pa. Kakaunti na nga niya. Matapon pa. Hibi si Gerson. Wala na nandaan dikit na asin. Yan. Tapos ano pa ilalagay mo? Asin. Lalagyan natin asin. Yan. Konting asin lang mga kasinag ilalagay nyo. Para lumaban yung tamis at alat. Para hindi siya nakakaumay. Papasalang ka na. Yan, isalang na natin. Isalang na sa mahiwagang kalan. Ayun mga kasinag, nakasalang na. Hindi natin maluto sa labas mga kasinag, gawa ng maulan. Kasi mula kaninang umaga hanggang ngayon nag-uulan pa rin. Pero hindi na ganong kalakasan. Ayun, mausok. Yung nagluluto mga kasinag ang itsurahin. Mausok kasi mga kasinag. Kailangan mga kasinag, haluin nyo lang na ang haluin. Hindi pwedeng hindi hahaluin mga kasinag. Mga kasinag, kung mapapansin nyo, yung lumulutang-lutang na yan, nagbubuo-buo na yung harina. Halo lang ng halo yan mga kasinag. Ako naman mahalo. Kaya mo? Ayun, yakang-yaka mo yan.
Ayan. Malapit na maging kalamay. Para siyang maha mga kasinag. Kung gumagawa kayo ng maha, parang ganun siya. Yun. Okay na yan? Ayan mga kasinag, luto na yung ating kalamay na oraro. Hawin mo na? Ayan. Ako naman. Ayun na. Okay. Sige. Yun. I-ready na natin mga kasinag yan. Usok-usok pa oh. Panalo. Nakakagutom na. Lagay natin sa ating lalagyan. Kakulay bang yung lalagyan? Mga kasinag, ito na po. Uy, matatapon pa. Mga kasinag, ito na po yung ating kalamay na oraro. Ayan no. Para siyang maha. Ang klase niya mga kasinag parang maha. Pero tikman natin mga kasinag, hindi ko pa natitikman ito. Subukan natin kung masarap man. Kung mapapansin nyo, yan yan, yun. Yan, tikman natin ha. Ang lasa. Ang lasa niya mga kasinag, malinamnam na medyo malagkit. Hindi kagaya ng maha. Pero masarap, panalo. Mga kasinag, merienda na tayo. Banat na ulit. Alam ko marami namang matatakam dyan sa ginawa namin ito mga kasinag na merindalan. Nakakailang subo pa lang ako, parang nauumay na ako mga kasinag. Pero hindi siya gaanong matamis. Medyo mataba nga siya. Okay na, sa ating 60,000 na subscribers, maraming salamat mga kasinag sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Maraming salamat po. Hanggang ngayon, andyan pa rin kayo na sumusuporta. Kaya mga kasinag, hanggang dito lang. Bye-bye!